Michael, nandiyan ka po ba si Sir Michael? Ayan, Sir Michael, dito ako sa bahay mo. Ayan, puro shorts video pala ang nanonood mo, Sir Michael. Ayan, dito ako sa shorts video mo, Sir Michael. 499, comment. Ayan, si Dominador Tolentino, garong mahiwas ang tinampunindo. Ayan. Nasrin, mega love shout out Nasrin. Ayan, mega love shout out Sir Dominador. Maraming salamat po. Thank you for coming. Sir Michael, ayan, done watching ako sa shorts video mo, Sir Michael. Okay, Nasrin, I'm here in your link, Nasrin. Okay, Nasrin, and I'm playing your video, okay? Okay, 4 minutes and 4 minutes and 19 seconds, Nasrin, ayan. Playing your video. Ayan, shout out 25 million. Okay, Nasrin, ayan, please like to my live. Okay, Nasrin, please. Ayan, thank you guys. 25 million in the house. Maraming salamat. Ayan, pasensya na guys nga pala sa mga pumasok sa live ko kaninang umaga tsaka kagabi. Super busy si host kaya medyo tayo. Kaya walang nag-i-entertain. Ayan, pasensya na. Ganun talaga minsan, paminsan-minsan nabibisi tayo. Okay, Nasrin, still playing, Nasrin. Galap shout out, Sir Rick. Salamat, Sir Rick, sa patamsak. Thank you. Yan, next kita dito, Sir Rick. Ayan, si Don Luis Mix TV, mega love shout out. Don Luis Mix TV, thank you very much. Thank you for coming, Don Luis. Si Don Luis. Bigyan natin ng jacket si Don Luis. Ayan, may jacket ka na po, Sir Don Luis. Thank you so much. Thank you for coming, Sir Don Luis. Po si Don Luis. Okay, Nasrin, done watching, Nasrin. Okay, OTW Sir Rick. Excuse me. Maubo tayo guys. Ayan, Sir Rick, dito na ako sa iyong bahay.
Ayan, relaxing view muna ako. Wow, relaxing view. Ayan, playing ka na dito, Sir Rick. Ayan, taga saan po si Don Luis? Ay, nagusyoso pa. Ayan, si Hulaska Vlog. Thank you so much, Hulaska. Hello. Hello sa iyo, Hulaska. Ayan, Don Luis. Taga saan po si Don Luis? Ayan, next po kita dito, Sir Don Luis. Bisitahin ko po ang iyong bahay. Ayan, playing ka, Sir Rick. Relaxing view muna tayo. Wow, ang ganda ng sikat ng araw, Sir Rick, ano? Ayan, thank you so much, Don Luis. Sir Rick, still playing ka, Sir Rick, dito sa relaxing view. Sayang, Sir Rick, dapat may ano ka dito, may ka-date. Ayan. Saan po sa Bulacan ikaw, ano, Don Luis? Taga Bulacan din ako. Saan po kayo sa Bulacan? Baka po magkapit bahay pa tayo. Saan po kayo sa Bulacan, Sir Luis? Thanks, Ma'am Bicolana. Wala, malayo siya. Nasa Manila ako. Nasa Ormoc. Ito na ba? Yan, maraming salamat si Don Luis. Mami Pearly, may love shout out. Sir Luis, saan po kayo dito sa Bulacan? Kasi taga Bulacan din po ako. Saan po ba kayo dito sa Bulacan? Anong ginagawa mo sa Manila, Sir Rick? Bakit nandiyan ka sa Manila? Mami Pearly, salamat Mami Pearly. Next kita, Mami Pearly. San Jose del Monte. Eh, yung pinsan ng asawa ko, mga taga ron sa San Jose del Monte. Kami naman San Miguel, Bulacan. Ayan, Sir Rick, dan watching ako dito, Sir Rick, sa iyong relaxing view muna ako. Ayan, nasa Ormoc City ako sa bahay. Magulang mo. Ano daw? Ang gulo naman ito ni Sir Rick. Magulang ko. Ang gulo ni Sir Rick. Ano ba yan? Ayan, Sir Rick, then watching na ako dito. +1 banana ka, Sir Rick. Alright. Ano tayo? Teka. Ayan. Okay. Nakapag-comment na rin tayo. Magulang ko. Ayun. Sinasabi ko na nga ba, magulo kang kausap, Sir Rick. Ayan, Sir Luis, dito ako sa iyong bahay, Sir Luis. Ayan, next ko si Mami Pearly, kung nandiyan ka si Mami Pearly. Mami Pearly. Ayan, Sir Luis, dito muna ako sa iyong mano-mano. Pagtayo ng poste. +1 banana ka, Sir Luis. Padikit naman mga idol. Ayan, Hulaska. Ayan. Next kita dito, Hulaska. Puntahan ko yung bahay mo, Hulaska.
Oo, balik muna ako dito, Sir Rick. Naubos na yung aking traktora. Sir Rick, pang 2 araw lang yung aking traktora ba? Bukas maghanap ulit ako, Sir Rick. Hanap ulit ako bukas ng traktora. Nag-viral yung traktora ko, Sir Rick. Ayan, Sir Dan, Don Luis. Ayan, +1 banana po kayo, Don Luis. Okay. Dito na ako kay Hulaska. Hulaska, dito na ako sa'yo. Hulaska. Hulaska muna. Ayan. Hulaska, playing ako dito sa iyo, 4 minutes 17 seconds. Ayan, +1 banana ka, Hulaska. Hulaska, nandyan ka pa ba, Hulaska? Malayo sa Manila, kaya kayo host. Oo, malayo. Don Luis, Dan, watching ako sa iyo. +1 banana po ikaw. Yan, maraming salamat po. Hulaska, nandyan ka pa ba? Hulaska Kuracha. Ayan, pang 14 tusok ako dito, Hulaska. Ayan, +1 banana sa iyo. +1 banana ka, Hulaska. Dan, watching dikit na idol Hulaska vlog, sabi ni Sir Vic. Ayan. Ayan, Hulaska, pakibalik ka na lang sa Idol Rick TV, ha. Ayan guys, sa mga bagong pasok guys, ayan, huwag naman natin kalimutan mag-thumbs up kay host. Ayan, maraming salamat at saka paki-subscribe naman si host para naman umikot naman ang ating bahay. Ayan, maraming salamat. Huwag po natin kalimutan mag-thumbs up. Ayan, dan watching ako sa iyo, Hulaska. +1 banana ka. Ayan, maraming salamat sa iyo, Hulaska. Thank you sa pagdalaw mo sa aking live. Ayan. Ayan, dan watching ako dito sa Crusher Operation. Sir Joey, mega love shout out, Sir Joey Villaflor. Sir Joey Villaflor, mega love love shout out. Ayan, thank you for coming, Sir Joey Villaflor. Good evening, good evening. Ayan, sa mga hindi pa guys nakapag-thumbs-up sa ating live, pasuyo naman kapag i-thumbs-up ka naman ng live ni host. Ayan, maraming salamat. Okay, dito na tayo kay, ayan. Ayan, thumbs-up lang guys kay host, sapat na. Ayan, Ma'am Lynn, Mariano, mega love shout out, Ma'am Lynn. Thank you for coming, Ma'am Lynn. Ayan, si Mami Pearly, nandyan pa ba si Mami Pearly? Mami Pearly, nandyan pa po ba kayo? Wala si Mami Pearly.
Sis Antaray, mega love shout out. Salamat sis. Magandang hapon. Ayan. Lynn Mariano Dikitdan. Ayan, sabi ni Hulaska. Ayan. Ma'am Lynn, pakibalik ka na lang po si Hulaska, please. Yan, maraming salamat Sir Rick. Thank you very much. Yan, dalawang live ko. Lagi akong busy Sir Rick kagabi at kanina umaga. Umalis ako, iniiwan ko lang yung live ko dito sa bahay. Sobrang super busy ko talaga. Meron akong inaayos. Buti na lang pagbalik ko, buhay pa rin yung cellphone ko Sir Rick. Hindi naman siya nag-shutdown. Bahala na pag may papasok. Buti naman, meron naman. Wala sayang naman kasi Sir Rick kung hindi tayo magla-live dahil may lakad tayo, pwede naman nating iwan. O di ayan. Nakapag-live tayo. Ano ba to? Antare support Dikitdan. Ayan. Antare yan. Hulaska si Antaray. Tawag dito, ninja niya lang yan. Hindi niya yan main channel. Kaninang umaga, ang aga mo naka-live Sir Rick, naririnig ko pa mga tilaok ng manok. Saglit lang ako nakaakyat sa'yo kasi umalis ulit kami kaninang umaga, 5:30 kami umalis. Ayan, bago ako umalis, sinit ko na uli yung aking live, saka ako iniwan. Pero bago ako nag-live, umakit ako sa'yo, wala ka siguro, nasa CR ka pa, baka nagpupo ka pa. Naririnig ko yung mga tilaok ng manok, madilim pa sa paligid eh. Yung langit, kulay blue pa. Maaga ka talaga nagla-live. Kaya nga umakit ako sa'yo kanina bago mag 5:30. Tahimik na tahimik pa ang paligid. Kaya lang saglit lang talaga ako nakakyat dahil may lakad kami kanina. 5:30 kami umalis ng asawa ko. Nakabalik kami dito. Alas 9 na yata kaninang umaga kami nakauwi. Ang aga mo palang gumigising, Sir Rick, ano? Oo, maraming sasakyan, Sir Rick, kasi ano siya, highway kasi to, Sir Rick. Kaya nandyan lahat ang sasakyan. Ang aga naman ang gising mo, 3 AM. Maaga magising ko. Napakaaga naman, hindi ka pa naman senior.
Ayan, si Ma'am AB, OFW Mix Vlog. Mega mega love shout out, Ma'am AB. Hindi ka pa naman senior, aga-aga mo gumigising. Ang mga gumigising ng ganong oras, yung mga senior na. Hello host and all my friend, happy Thursday, sending support and love to you. Always, always, mega love shout out. Ayan. Thank you so much. Ano ba to? Shawalo. This is by TIZ. Thank you so much. Thank you very much. Shawalo. Ano ba to? Nabasa dito. Shawa. Tulungan mo ako, Sir Rick, magbasa. Ayan. Bita si Kai. Anong bita si Kai? Ayan, marhay na hapon. Ayan. Ay, Bicol din to si Ma'am AB. Ayan. Ma'am AB. Andito ako sa bahay mo, Ma'am AB. Okay. Ay, mahaba ang video ni Ma'am AB. Dito muna ako sa short video mo, Ma'am AB, para magkitang kita. Ayan, playing ako dito, Ma'am AB, sa iyong tawag dito, chicken pit. Chicken pit. Ano ba to? Harani ka na sa Legazpi. Ay, taga-Ligaw ako dati, Ma'am ABOFW. Kaya lang sa ngayon, nandito na ako sa Bulacan nakatira. Pero nasa, ano ko dati, tawag dito? Ligaw City. Albay dati yun, ngayon city na. Nandito ako sa iyong chicken pit. Ayan, plus 1 banana ka, Ma'am AB. Ayan, akin yung proud Bicolana dito, Ma'am AB. Ayan, plus 1 banana ikaw. Alright. Maraming salamat, Ma'am AB. Done watching to you na. Plus 1 banana. Ayan, mag-clear history na tayo, guys. Okay, alright. Alright. 38 million in the house. Maraming salamat. Ayan, guys, patamsak naman ang ating live. Di na nadagdagan yung tamsak ko, guys. Ano na nangyari ba? Ayan, tamsak lang, sapat na. Huwag natin kalimutan tamsakan si host at isubscribe ang ating munting channel sa mga bagong pasok. Ayan, maraming salamat. Ayan, yung ating hindi gumagalaw yung ating tamsak ba dyan. Ayan, pakisundot nyo naman yung aking live.
kung bumibitaw eh. Bibili bukas.
Dito tayo sa bypass bukas. Makakaba tayo ng naghahalingaw. Sinasabi
pusa yan. Yung ano ko pa, oh, pasok mo. Nagtiklop mo ako ng sinita. Uy, wala bang ano doon? Wala mo. Wala, wala rin. Hindi mo narinig. May laman pa ba yung kasarola mo yan? Ano mo naman kasi ano? Ano lang pa yan ang aso bukas eh. Saka yung kanin mo, kung may kanin pa, tabi mo. Kinakain nila yan.
awa naman ako sa iyo. Ang dami ng nilaban mo. Kubang-kuba ka ng kabibihis mo.
Ayun na. Ayun, kaya ako naglipat dito. Ayun ko ng mga... Alisin mo yan bukas pang umaga pag gising yung katao. Yung paper bag yun.